Hello my friend, it's me again, Arthur, and welcome back to my channel. If you're new here, I make pattern making tutorials, DIY, and fashion ideas videos every week. So don't forget to hit that subscribe button and notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. For this video, special video na to kasi gagawa ko ng damit para kay Miss GLADYS Reyes. Ang gagawin ko from illustration, magagawa ko ng draft sketch para ma-visualize ko kung ano ang magiging design ng damit. Then yung breakdown ng ating mga materials, kung ano mga materials na ating gagamitin. So hope you enjoyed this video and let's get started. So mag-start po ako sa illustration. Gagawa ko ng illustration or draft sketch para ma-visualize ko po yung magiging itsura ng damit. So in this illustration, I came up the ideas of off shoulders and the draping techniques. So, yan po. This is the breakdown of our materials. I use raw silk or tinatawag nilang Indian silk. Textured siya at medyo makapal. At gumamit ako ng canvas para mas maganda yung flat at placement ng ating fabric sa ating valise. Ito na po yung ating pattern sa top part, yung tube top. So, meron po akong tutorial, check nyo po sa aking mga videos at ilalagay po sa description box ang link ng paano gumawa ng tube. At ito naman po yung ating skirt pattern. So, ilalagay ko rin po sa description box yung link ng tutorial ko sa paggawa ng skirt. Check nyo na lang po. So, mag-start na po tayo ng pag-cut. Uunahin po natin yung canvas. Doon po tayo maglalagay ng allowance kasi yun po yung magiging pattern natin mamaya sa ating fabric.
Then, the same procedure lang po sa pagkakat ng ating fabric. So ito na po yung itsura ng ating top. Bali 2 pairs kasi yung isang pair ay pang lining or pang reverse. Sa ating skirt part, hindi ko na po nilagyan ng canvas kasi okay lang naman kasi may meron siyang draping. So dito ko na po ididikit ang ating canvas sa ating fabric. Siguraduhin lang po natin na ma-iron natin na maayos para maayos ang pagkadikit. At ito na po yung itsura ng ating full top. Tinahi ko na siya at pinagdugtong pati po yung ating lining or pang reverse. Dito na po ako mag-start mag-drape. So ilalapan ko lang po yung ating top para malagay ko po yung draping na maayos. So ito na po yung pinaka-details ng ating damit. More on off-shoulder, yung details, at saka yung draping sa harap. Yung pinaka-back niya is plain lang.
dito na po nagtatapos ang aking video. Pinakita ko sa inyo kung paano po mag-drape, tapos maglagay ng attach na off-shoulder. Sana po nag-enjoy kayo sa video na to. Huwag niyo rin po kalimutan mag-follow sa aking Instagram at sa aking Facebook account. Ipopost ko po yung pinaka-finished product ng ating damit para kay GLADYS. At kung meron pa po kayong mga suggestion, mag-comment na po kayo sa comment section sa baba. Kung ano pa po mga pattern making tutorials, yung gusto niyo pong makita sa mga susunod kong videos. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para po sa mga pattern making tutorials, DIY and fashion ideas videos. Kita-kita po tayo sa susunod. Bye!